may gabi sa tanan. May gabi, Sir Jai! Okay, so may gabi sa tanan, kami ang Mindanao Repertory Community. Karong gabi una, among ipasundayag ang musika o talento na makasulti ang proudly Dabawenyo and hashtag proudly Filipino. Sit back, relax, kung maglingaw-lingaw ta sa kasundayag sa kadayawan. Talapak mo dyan. Ang among unang kaduhang kanta kay ang among pagpasitungo sa mga awit, unikan diri sa Davao, ay nagpadayon upang hatag o himaya o dungog sa Pilipinas. On our first two songs, we would like to pay tribute to the recent success of the University of Mindanao Choral during the Taipei International Choral Festival, wherein this Davaoenyo choir was hailed Grand Prix champion. Tonight, we're very lucky to share the stage with one of their members who happens to be our MRC alumni, Charles Kenneth Tuang. Ang gala will be performing two songs, Padayon and Tagumpay. Ayaw ba? Ayaw gamat. Satu cycle. Satu cycle lagi sih, oh. Satu cycle tu ada satu cycle. Satu cycle. Siawan.
Ito, dali ito. Baka na ito. Our next two songs are our expressions of gratitude to one of Davo's choral mentors. He has touched so many lives of performing artists here in Davao City, especially singers, and has been known as the Kuya Bong of many homegrown choral conductors. Actually, he is the one who chose these two songs. He is also one of our vocal coaches and musical mentor here in the Mindanao Repertory Committee. Here's our tribute to Sir Alvin Bong Aviola, entitled Kalesa and sa Tabi ng Punong Sari. Ito mag-video. Kanya kung di-apas dito. Salamat kayo. Salamat.
Baba. Ano siya? Dito lang dito siya. Oh, ganun. Ano ba pick up? Romance Squad. MRC. Go Charles. Hiyak bihiyak. Hiyak. Go Gab. Go, Chas. Go, Injan. Hanggang sa malalim sa tabi ng purong saging, tayo ay maglabi-labi. Hanggang sa malalim sa tabi ng purong saging, tayo ay maglabi-labi. Hanggang sa malalim sa tabi ng purong saging, tayo ay maglabi-labi. Labing na. Yung guitarist. Angel o si Angel? Angel o si Ano sa mga? Go, Angel Tarason! Bagong Go, buhok. Jan! New hair! Gab, taro nga yun. Go Sir Cyro. Ang among sumusunod na mga kanta ay tatapin na lang. Ang una, gilikan sa mga isuo natong puso na inareglo ni Dr. Eudenis Palaruan. Linggisan, translated in English as local seagulls, depicts the movement of those seagulls through song and dances. It is also a chant that is commonly performed to bid goodbye, bon voyage, or wish a happy marriage. This might seem a very easy song, but for Dr. Eudenis Palaruan, you need to sing the D sharp, between the D sharp and then the E.
So this is Lilisan. Our next song has fought its own battle, as it was popularized to be a Cebuano song or a song from Cebu. But recently it has been ruled by both PhilSCAP and the Supreme Court as a Davaoenyo original composition, written back in 1950s by Colonel Gregorio Labha as his expression of his love for his wife Noemi Ortega. Mga Higala, this is the Regine Velasquez rendition of our well-loved Davaoenyo song, Usahay.
Check. Minpop or Mindanao Pop is Davao City's answer to the call of reviving the pop music culture in Mindanao. This annual songwriting festival has become a new Mindanao music culture tradition. Yes, hindi na lang po puro tribal, meron na din po tayong Mindanao pop culture. Tonight, we want to pay tribute and to serenade you with 3 new original Davaoenyo compositions. First, Sa Bawat Ngayon, sa Kadakaron, composed by our very own Mr. Dwight Antipolo. Pagsuroy, composed by Music School's Mr. Jeremy Sarmiento. And finally, Samut-Saring Isa, an award-winning composition sung by English Region's finest talents, originally written by our very own Davaoenyo Mr. Kent Charcos. Ladies and gentlemen, this is our tribute to the Minpop. Kali
ako sa sunod-sunod ka na ako. Mauyo na tagay, ikaw na ba ang di pangalayo? Sigurado alam mo maninuman ka. Kaya mo mangistayahan na wajud ko na tuwa-tuwa. Kaya nga kung ipangita ka na, huwag ko'y panahon sa pag-yuk-yuk, huwag ko'y panahon sa mga tsyuk-tsyuk. Magsyuroy, magsyuroy, magsyuroy. Ako na ba kini ang iingon ni mama? Di ka makapuyo, huwag mo among siya. Naglalibehon na bisan di natabata. Pati-pati kamay, pamansunod ka kilig-kilig na. Sigurado alam mo maninuman ka. Kaya mo mangistayahan, tawagin pa na tuwa-tuwa. Kaya nga kung ipangita pa na, huwag ko'y panahon sa pag-yuk-yuk, huwag ko'y panahon sa magsyuroy. Magsyuroy, magsyuroy. Ayaw umaasa, kaya ko nahulunan. NTSP na ba ko, mas hindi ko makaya. Kanunay matapong ay kumalakan na ako. Huwag ako balikong magpasisama. Sigurado alam mo maninuman ka. Kaya mo mangistayahan, tawagin ka na tuwa-tuwa. Kaya nga kung ipangita pa na, huwag ko'y panahon sa pag-yuk-yuk, huwag ko'y panahon sa mga tsyuk-tsyuk. Sigurado maninuman ka. Kaya mo mangistayahan, tawagin ka na tuwa-tuwa. Kaya nga kung ipangita pa na, huwag ko'y panahon sa pag-yuk-yuk, huwag ko'y panahon sa mga tsyuk-tsyuk. Magsyuroy, magsyuroy, Siya mo lang.